Ante, mustakan. Sakdi ka anak kang di probinsya. Di nak mabigbigan, ante. Mayak kita pang kakbistaon, no libyukan. Sino ka? Ang kamam mo? Ante, sakdi ka anak kang di probinsya. Anak amamon. Ante Magda. Sakdi ay ka anakam. Mustakan, mabigbignak. Sino ka? Ang kamam mo? Siyak ni kwa, milit nga kuwam ka anakam. Mabigbignak pa lang ante. Yan ako, birbiro ko. Ngayon na. Madayo ka, Toy. Ang kamam mo? Yan ako, Irwario. Irwario, yan ako. Basta, yan ako. Tama di kayo. Ang kayo, mama. Kay mama, basta. Irwario dyan ako. Irwario. Irwario. Mga Irwario. Irwario. Ante, apinan anong kan? Sublidan tumot na di anak mo, baka binulod dalaang. Ante, bayam tatulungan ka, ante nga mang biro. Ante, mabigbignak pa nga talaga, ante. Kaanak-anak di probinsya. Pangkalang kinita, tamatulungan ka. Kay takwa. Kasta nga nangyari kanyam. Sumlintong matlagi anak mo. Mario, yan ako. Anak ko, inuyan mo, anak mo. Mario, yan ako. Bumanaw ka, ang kayat na kita, kayat ko, yan ako. Sino ka? Sika! Madayo kay tay! Ang kay mama! Anak ko kayo makita. Ano kayo? Diyan ako tagayat ka makita. Ang si kayo. Ang kayo mama. Anak ko, inayan mo. Napanyawan ka to'y. Napanam. Abay, pinanawan na. Sika! Manaw ka dyan ako, tiget ko. Makita! 2 hours later. Mimila anak ko, at sipan ng pwedkan anak ko. Mimila. Sayaw, anak. Dasang putjay, kunadag. Ano kayo, tinaanak ko. Ganda-ganda, anak ko. Ako, ganda-ganda. Sana all.